Hi mga ka-activate! Joseph here, nagbabalik sa video. And today, tinitest ko tong bagong setup ko sa motovlogging. Bumili ako ng 10C EVO ng SENA intercom. Tapos ginawa ko, connected na lang yung audio niya dito sa Insta360 Honor. So ang gagawin ko ngayon is itetest ko tong setup na to. Una sa lahat, sa high wind test itetest ko. Ready, activate! Okay naman so far. Yung integrity physically okay. Isa rin na gusto kong malaman is itong sound. Siguro malalaman ko mamaya kung maayos pa rin ba itong sound. Okay. Dito medyo babagal na ulit. Sa mga twisties naman, hindi to masyadong twisties, pero pwede na rin. Okay. Sa totoo lang, yun yung isa sa dapat i-consider rin guys when you're trying to motovlog is pag may bago kayong rig, minsan test mo muna bago yung isang long ride na motovlog, kasi minsan magugulat ka na lang na sablay pala minsan, or yung audio hindi makukuha ng maayos. Ganon, mga hardware failures, yun yung ayaw mong mangyari pag long ride na. Although nagmo-motovlog na ako ngayon, at least mamaya pag fail man ito, meron na akong data na maaaral kung paano ko i-adjust tong rig ko. Katulad ngayon, pag malubak, kumusta yung stabilization? Kasi itong Insta360 1R ko nakakabit na sa motor, hindi na nakakabit sa helmet ko. So expected, mas ramdam mo yung bumps. Available siya sa Moto Market sa Green Hills, around 22,000. Kung interested kayo na i-partner siya para sa kanya manggagaling yung audio ng action cam nyo, pwede nyo i-check out. Ang maganda rin guys dito sa SENA, yung audio niya, daig na daig yung mga tulad ng Freedcon. Pag malalakas masyado yung exhaust nyo, or if nasa highway kayo, syempre may wind noise yan sa highway. Etong SENA, may noise cancelling technology, so hindi nyo masyado maririnig yung mga ingay na yon. Ito nga pala guys yung bagong mall sa Danghari. Tapos dito ipapunta ako dito sa Madrigal. So ito, high wind test ulit. Lakas ng hangin, sobra. Tignan ko kung kung kumusta yung audio, kasi doon naman sa mic may noise cancelling technology rin siya. Na-identify niya kung boses mo yon or or exhaust mo yon. Kung gusto mo syempre marinig yung ganda ng exhaust mo, pero minimal lang yung sa exhaust, hindi yung todo. Alam niya rin babaan. Kaya ayun, so sa akin so far maganda siya. Yun din kasi talaga sa mundo ng content creation guys, minsan kailangan mag-experiment kayo na mag-experiment, and wag kayo matakot sa pag-experiment. Basta noble naman yung intention nyo, doon lahat nag-uumpisa yung mga astig na bagay And ganun rin guys sa any field of art, dapat experiment ka ng experiment to improve your craft. Masterin mo yung foundation, tapos mag-experiment ka na from there. Kunwari sa video editing, okay, aralin mo yung mga basic, and from there mag-experiment ka na camera angles, composition, mga ganung bagay. So yun yung ginagawa natin. Minsan nga lang kailangan mong shell out ng extra funds, pag-ipunan yan, para pwede ka makapag-try ng mga bagong bagay. Medyo shaky rin yung yung kalye dito, so tignan natin kung kumusta yung stabilization ng camera. So guys, ngayon papunta tayo sa town center, withdraw lang tayo. Sa process rin pala guys ng pag-experiment sa pag-improve ng craft nyo,
like dito sa cinematography. Along the way, marami kayong ma-encounter na mga bashers. Usually yan yung mga hindi talaga marunong sa art na yan. Mas maraming time nila sa pag-bash rather than creating. Now, keep in mind lang yon when taking criticisms. Aralin mo muna yung background ng taong yan. Ano ba yung background niya? Malay mo, hindi pa nga yung nakahawak ng action cam. Park muna tayo guys, then balikan ko kayo. Activate! Alright guys, tapos na tayo mag-withdraw. Ang maganda rin nga pala dito sa setup natin na yung audio nang gagaling sa SENA intercom is kung uulan man, kasi medyo parang uulan hindi ko na kailangan problema kasi dati pag umulan yan kailangan nilang i-disable yung sa mic port, kailangan nilang takpan yun kasi papasukin ng tubig. Recording. Alright guys, inayos ko lang yung volume kasi kanina ang sakit sa tenga habang pinipindot ko yung controls. Siguro nagalaw yon nung nag-withdraw ko kanina sa town center. Ang maganda rin guys sa setup na to, kasi minsan guys, di ba hindi may iwasan, kailangan mong lumingon. May i-check ka sa gilid mo. Teka lang. Ayan. Lingon ulit. Lingon ulit. Ang mangyayari, ang mapapanood nyo sa video, hindi nakakahilong paglingon ng motovlogger. Ayun, dumingon ulit ako dahil papunta rin ako dito sa Shell magpapagas. Tanging Shell lang. You're a guwapo vlogger. Ako naman po ang matabang rapper. Removal here. Instruction. You try to your home. Download Shell Go Plus app sa dito. Application na yan. Pag meron ka na application niya, bibigyan ko ng fiscal card. Kaya nga ako dito kay Sir Joseph. Activate! Pabalik na tayo guys ng San Pedro. Recording. Alright guys, naubos na yung battery nitong Insta360 1R. May reserva pa akong dalawa, pero nisip ko, pakita ko na rin sa inyo tong SENA 10C EVO, yung video capabilities niya. Nakakabit siya sa helmet ko sa side. So yung audio ng aking 10C EVO nagagamit ko para dito sa Insta360 1R. And at the same time, meron siyang sarili niyang camera. Yun yung nakikita nyo ngayon. So yun guys, salamat ulit for joining me. Kita-kits ulit sa mga susunod na paggala. Please like, share, and subscribe. Join our community guys and keep on activating!